of the year. Importantacious at the maximum levelacious na pakinggan po natin ang isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay! Namiss ko tong tugtog na to. Tama. Ano kaya ang ginawa ni Mahiwagang Burnay noong nakarang holiday? Alam mo, feeling ko nagtulog kasi in-expect ko nga, partner, handa na yung 5 days eh. Ngayon, kakasend lang. Parehas lang nung last year. Then, nagpahinga din, partner. Nagpahinga din, syempre. Nag-enjoy. Sa murang edad ay naranasan ni Arnie ang labis na pagdidisiplina ng kanyang ama na isang pulis. Hagupit ng sinturon ang siyang tagapagpaalala ng bawat pagkakamali niya. Dahil sa kamay na bakal na pinapairal ng magulang, ay tila naging mailap si Arnie sa loob ng sariling tahanan. Pagkahilig sa mga pelikula ang naging takbuhan ni Arnie sa kanyang kalungkutan. Naging paborito ang pelikulang Hercules na pinagbidahan ng bodybuilder at Hollywood actor na si Reg Park. Manghang-mangha si Arnie sa laki ng pangangatawan at lakas ni Park sa pelikula. Kaya naman ito ang naging inspirasyon niya para buuin ang isang pangarap. Papa, paglaki ko gusto ko maging bodybuilder at maging bida sa pelikula. At pag sikat na ako, magkakaroon ako ng maraming pera at yayaman na tayo, sabi ni Arnie. Ha? Sabi mo? Bodybuilder? Sino may sabi sa'yo na magiging bodybuilder ka? Pag laki mo, magpupulis ka gaya ko. Kaya ako dapat ang maging idolo mo at hindi ang mga artistang pinapanood mo. Sagot ng ama ni Arnie. Sa kabila ng kanyang narinig, ay hindi pa rin nagpatinag si Arnie. Sa edad na 14, ay binuhat niya ang kanyang kauna-unahang barbell habang siya'y nag-aaral. Dito palalong umigting ang kanyang pagkahumaling sa bodybuilding. Hindi ito nagustuhan ng kanyang ama. Nang mag-18 siya, ay agad siyang ipinasok sa military bilang tank driver. Wala nang nagawa si Arnie kundi pagbigyan ng kagustuhan ng ama. Pumasok siya sa military at sumailalim sa matinding training. Ngunit habang nasa loob ng institusyon, ay hindi pa rin binitawan ni Arnie ang kanyang pangarap. Ginamit niya ang pagkakataon para lalong madisiplina ang kanyang katawan. Naging bentahe para kay Arnie araw-araw na pagmamarcha, pag-akyat ng bundok na may dalang mabibigat na baril at iba pang military drills. At kahit wala siyang gym equipment, ay patuloy na nahubog ang kanyang katawan. Pinagsabay ni Arnie ang kanyang military training at paghahanda para sa isang bodybuilding competition. Plinano niyang maigi ang gagawin niyang pagtakas sa kanilang barak sa araw ng kompetisyon. Kung mahuhuli si Arnie ay tiyak na mapaparusahan siya. At bagamat delikado ay nakipagsapalaran pa rin siya matupad lang ang kanyang hangarin. Ilang araw bago ang kompetisyon ay halos hindi makatulog si Arnie. Naglalaban ang kanyang takot at ang kanyang pananabik na makasali sa bodybuilding competition. Sadyang naging matimbang para kay Arnie ang kanyang pangarap. Kaya isang gabi bago ang contest, ay matagumpay na nakatakas si Arnie mula sa kanilang barracks. Tulad ng inaasahan, ay nagbunga ang pinaghirapan ni Arnie. Nakuha niya ang unang pwesto sa kauna-unahang bodybuilding competition na kanyang sinalihan. Wow! Tinanghal siya bilang Junior Mr. Europe taong 1965. Masayang-masaya si Arnie sa kanyang naging tagumpay. Subalit kailangan na niyang bumalik sa kanilang kampo. Sa kanyang pagbabalik, ay nag-aabang na sa kanya ang kanyang mga opisyal. Nakaabang na ang kanyang parusa dahil sa pagliban sa serbisyo ng walang paalam.
Subalit lingid sa kaalaman ni Arnie, nalaman ng kanyang mga opisyal ang pagkapanalo niya sa competition. Arnie, ito ang magiging parusa mo. Madedestino ka sa kitchen ng ilang linggo. Kasama ka sa mga maghahanda ng mga pagkain ng kapwa mo sundalo. Kapalit nito, ay makakakain ka ng mas marami na kakailanganin mo para sa bodybuilding training mo, sabi ng opisyal. Bodybuilding training? Ano pong ibig niyo sabihin, sir? Tanong ni Arnie. Binigyan mo ng karangalan ng grupo natin kaya karapat-dapat lamang na makatanggap ka ng suporta. Ibibigay namin sa iyo ang lahat ng kailangan mo, gaya ng maayos na diet, gym equipment, at sapat na oras sa pagte-training. Wow! May nilabag ka mang patakaran, ay proud na proud kami sa iyong dedikasyong matupad lang ang pangarap mo. Sagot ng opisyal. Sa tulong ng mga kasamahan ay nagpatuloy pa ang pagsali ni Arnie sa iba't ibang bodybuilding competition. Nagsimulang umalingaw-ngaw ang kanyang pangalan, lalo na nang makuha niya ang Mr. Universe title sa edad na 20. Dito na nagsimulang habulin ng magagandang oportunidad si Arnie. Matapos tanghalin bilang isang bodybuilding icon, ay nabigyan naman siya ng pagkakataong umarte sa Hollywood. Lumabas siya sa pelikulang Conan the Barbarian noong 1982. At noong 1984, nagsimulang bumulusok ang acting career ni Arnie nang mapabilang sa pelikulang The Terminator. Wow! Dahil hindi siya sumuko sa kanyang pangarap, si Arnie, na dati lamang nangangarap na maging bodybuilder, ay kilala na natin ngayon bilang isang Hollywood superstar na si Arnold Schwarzenegger. Bukod sa pagiging artista, ay pinasok din ni Arnie ang mundo ng politika, kung saan ay natapos niya ang 2 termino ng pagiging governor sa California. Isang patunay na walang imposible sa isang taong buo ang loob na matupad ang kanyang pangarap. Wow naman! Very inspiring, ha? Sabi nga ni Arnold Schwarzenegger, partner, I have a goal and will do whatever it takes to get there. Ganun yun! Napakasarap naman pakinggan, no? Follow your heart, Kabisyo. Ano man na sinasabi ng puso, of course, take your brain with you. Correct. Oh. Di yung heart ng heart, hindi gumagamit ng utak. Pero masarap follow your heart, yan, kahit yan. maging kabit, okay yan. lang. Diba? Yung mga nangangabit po, they follow their heart, but they did not take their brain. Yan, hindi ganun, ha? Oo, kulang po sila sa utak, mga kabisyo. So, dapat kasama din yung utak. Totoo yan, mga kaibigan, kapag minsan puso yung sinunod natin, kapag nakuha natin yung gusto natin, ang sarap ng pakiramdam. Correct. Diba? As in talagang inexplicable happiness meron. Saka kapag meron ka talagang goal, you have to really work for it. Work on it, work for it, ganun. Kasi kapag ang goal, plinano lang pero walang gawa. Hindi siya goal, wish siya. Tama. Wish ko lang mangyari to. Correct. Hanggang wish na lang wish yun. Kasi wala kang ginawa. O kaya hanggang pangarap na lang siya. Pero kung meron kang goal at ginawa mo yun, ma-achieve mo yung goal. But if you don't do anything to reach that goal, it's just a wish. Tama. Wish ko lang yumaman ako, wish ko lang maging bodybuilder ako, wish ko lang maging presidente ako ng student council namin, wish ko lang maging dean's lister ako. Pero kung di ka naman nag-aaral, wala ka naman ibang ginawa kundi mag-Clash of Clans. O tulog ka lang ng tulog. Correct. Diba, di ka pumapasok, tinatamad ka, unang araw ng klase, asa ka maging dean's lister. Mais ka, te. Diba? Tama, nakakatuwa no, yung determination na pinakita ng taong ito. Lahat naman tayo nagsisimula sa wala. Lahat tayo nagsisimula sa simpleng pangarap lang, mga kaibigan. Saka nakakatuwa siya, partner, no, kung paano niya isinakatuparan yung kanyang goal. Dahil nga hindi siya sinuportahan ng mga tao sa paligid niya initially. Isipin mo, nagpalaki siya ng katawan nang wala siyang gym equipment. Sabi ko na, partner, kahit wala ka talagang gamit, kung kaya mo magbuhat ng building, lalaki yung katawan mo. Ay nako, confirmed na talaga. Hindi, diba? Totoo nung initially, wala naman sumusuporta sa kanya. Pero sabi niya, hindi. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para ma-achieve yung goal na yan. Correct. And he walked his talk. Tama. And now, diba, hinahangaan natin siya.
Yung laki ng katawan niya, matatandaan talaga natin pag sinabi natin Arnold. Bukod sa, ang hirap ispelengin ng apelido. Or Schwarzenegger. Misa nga, di ko Diba? mabig Schwarzenegger. Correct? Diba? Ang matatandaan natin, ang laki ng katawan niya. Tapos sa... Oo, basta si Terminator siya. Terminator. O, diba? Nakakatuwa, tandaan natin mga kaibigan na walang ising namang pwedeng maniwala sa kakayanan natin kung hindi ang ating sarili. Tama. Diba? Isa yun sa hugot ng storyang ito. Believe in yourself. Correct, ha? Kaya mo yan. Kung ano man yung goal mo ngayong 2016, gawin mo. Correct. Gawan mo ng paraan. Do everything that you can in your capacity sa lahat ng iyong makakaya para ma-achieve. Sabi nga, ang ganda na nabasa ko, partner, a goal is a dream with a deadline. Ibig sabihin na, kabisyo, may deadline ka. So kung may deadline ka, kailangan ginagawan mo ng paraan. Correct. Kung may goal ka, hindi mo yan goal hanggang mamatay ka. Diba? May deadline ka. Kaya nga, diba, tinanong mo ko sa akin, partner, yung pagpapapayat or pag-lose ng pounds, diba? Sabi na, linawin natin kung kailan ba to. Diba? Halimbawa, March 2016, may deadline ka. So, ibig sabihin, you have 2 months para to work your ass off para magpapayat, diba? So, kung halimbawa, ang goal mo rin, ganyan. Sumikat, yumaman, matupad ang iyong pangarap. Diba? Apply ka din, audition ka din, post ka ng maraming video sa YouTube. Malay mo, diba? Itong particular na video na ito, might just trend at maging viral, diba? So, gagawa ka ng paraan. A goal is a dream with a deadline. You can do it, Kabisyo. Kaya mo yan. Believe in yourself, Tama! Kabisyo. Thank you, Mahiwagang Burnay! Sa isa na namang napakagandang kwento ngayong umagang ito, ang mga kwento po ng ating Mahiwagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like at share ng share mga Kabisyo para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama! Thank you. Siyempre hanggang alas 12 tayo ay patuloy na magkakasama-sama dito sa Metro Manila. Maraming salamat mga Kabisyo for making Love Radio always Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga Kabisyo, ang tambalan, walang kalaban. Number one pa more. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!